Nang mistulang nakakulong ang mga residente na tinatayang mahigit sa 100 katao matapos na ipinasira ng di umano'y may-ari ng lupa ang iskinitang dinadaanan ng mga residente sa Zone 2 Barangay Dibinagracia, La Paz, lungsod ng Iloilo. Ito yung nagsilbing mga daanan ng mga residente dito sa Zone 2 Barangay Dibinagracia, La Paz matapos na ipasira ang kanilang dinadaanan sa harapan. At ang kinakatakot pa ng lahat, pag may nangyaring emergency, wala silang madadaanan. Matapos ipinadala sa K5 News FM Iloilo 88.7 ang kanilang problema at hinain agad namang pinatunguhan ng K5 News team ang lugar at ipinabot sa ahensya ng gobyerno ang gusto nilang mangyari na buksan ang kanilang dinadaanan. At pagkalipas ng 24 na oras kahapon Pebrero 18, alas 2 ng hapon, agad itong naaksyonan at giniba ng mga tauhan ng Iloilo City Hall ang sementadong pader na ipinagawa ng di umano'y may-ari ng daanan. Itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako si K5 Eric Cañizares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.